Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Gising ang mga inaantok! Gising ang mga ayaw nang pumasok! Uy, bawal yan. Kilos-kilos, tandaan mo, hindi ka anak na mayaman. Anyway, it's a happy Monday, kabisyo. Yes, ganun lang kabilis. I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa haba, diba? Programang Love Trip. Ayan, kumusta ang bumabiyahe magmula Laguna papuntang Maynila na nagulat talaga ako kanina pagsakay ko ng bus. Yung dating pamasahin kong 153 pesos na lang, sabi ni kuya, yung konduktor, sabi niya, ma'am, kulang po yung pera nyo. Anong kulang, kuya? Bayarin, bilangin mo kaya. O, di ba ako pagalit? Ay, ma'am, hindi na po 153. 176 na po. Kung pwede lang talaga, kung hindi lang talaga mahahagard si Mara Tony magmula Laguna papuntang Pasay, talaga magbabike ako, be. Pasintabi na lang sa mga kaopisina ko dito kung makikita nyo akong pawisan, ha. Anyway, magandang hapon. Magandang hapon sa'yo. Pakibati naman yung katabi mo, wag kang snob. Oo, pakisabi sa kanya, ngiti ka naman kahit alam mong ubus na agad ng pera mo, gas pa lang. Diba? Ngayong araw, it's Monday. It's March 16. Live na live, fresh na fresh from the weekend. Sana all fresh pa, diba? Alam mo kapag ganitong mga oras, ang mga katauhan, talaga namang sarap na lang humilata. Kumbaga, pag nasa bahay ka, walang gastos, yakap mo lang yung unan mong may mapa ng Pilipinas. Kasi naman di mo nilililins, be. Diba? Ang sarap sana humiga sa unan na bagong laba, yung amoy sabon pa, amoy champion ba? Pero dahil nga hindi ka naglilinis, minsan yung unan mo, ay, taray, jowa mo ba si Luz Biminda? Anyway, kung ikaw ay medyo nag-iinit at gusto mo ng medyo malamigan ang iyong katawan, well, saktong-sakto, ako nang iyong dapat subaybayan. Ayan, straight body ka muna o mag-relax muna, tanggalin ang mga malas. Huwag mo naman sipain yung katabi mo. Tanggalin lahat ng mga negativity sa katawan. We don't need that right now. Ang kailangan natin ngayon is pampagising. Ayan, gisingin mo ang sarili mo. Siyempre, di ba malayo naman ako, hindi naman kita mahahawakan, hindi ko naman makukurot yan. So, ikaw na mismo gumising sa sarili mo, ayan, mag-straight body ka, ayan. Straight body lang, be! Straight body, relax mo yung shoulders, i-shake mo yung kamay mo, pati yung paa mo, tanggalin lahat ng mga sama ng loob sa puso't dimdamin mo. At syempre, bukod dyan, kapag ka ganito mga oras, alam mo dapat, nag-iisip ka na kung ano ba yung mga dapat mong pampagising, diba? Hindi tayo pwedeng aantok-antok. Kasi pag inantok tayo, wala tayong magagawang trabaho. Pag wala tayong nagawang trabaho, wala tayong isusweldo. So, magsisipag. Para sa'yo na magsisipag at para rin sa akin, sabay-sabay natin i-motivate ang ating sarili. Mamaya bibigyan kita ng mga unusual na mga pampagising. Hindi mo kailangan ng jowa ha para gumising sa'yo. Ako bahala. Maya-maya kayo magbabalik, but for now, syempre tuloy-tuloy ang Feel Good Music ngayong Feel Good Monday dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio.
sake!